female. Wala. I bite my tongue, it's a bad habit. Ay, okay, pero wag ko ano mo. So, meron natin ako naman ngayon. Please, help me welcome the best dressed female 2025 is Miss Jonalyn Chan. Come here sa stage. Char lang. Wala tayo stage. Floor lang. Okay. So please receive the certificate and then your sash. And then mag-parade ka sa gawas. Nabawi na yung iyakang malagi ko sa manok, eh. Ay, ang kulak mo di ay. Ay, dili na. Ay, dili na siya sa special award dito. Nice na ba yung kulak? So, special thanks to Miss Jonalyn Trinidad for making the bouquet, which is mahatag siya later on. Kana, the serve. Tora. Denisa, okay. So, minsan na inside sa best dress na male. Ay, napi ang pau, ang perfect. Gawata naman. Gawata mang alilin, kaya ako mudawat. Okay. So, nakunin pa ang pau, no? Okay. Dito sa Abigay Prinsesa ka for tonight. Anyway, now for our best dressed male 2025. Please help me welcome and do like the thing. Ang may pagsulot niya sa butahan, siya na yung gabagumang sa nung mayot laban. Mr. Clifford! Ang imong mag-ito laban. Please receive the sash, certificate, and your ampao. That's her. La, saan naman? Jilo, music Jilo. Boom. Gana, perfect. Okay, picture. Apil lang siya ng alin. Ay, saan? Okay, so congratulations na sa atong best dress of the night 2025, the male and female, which is Ma'am Jonalyn and Sir Born. Back the serve. Okay, now minsan na-accept sa ato ang next special award, Char. Alam, kabalo ka mo ang sa atong sunod na award? Wala, sige, mamulit na ta. Nangluon na ko. Charis. Anyway, so dili na nakatugay-tugay mo. So atong next na award is Face of the Night. So, umarap sa Face of the Night no, na makagawa siya of certificate, bouquet from special made by Jonalyn Trinidad, sash, and of course, may ampaw be. Na siya ang ampaw po, hindi pa pildi. So, before na kaingon, no, palihog din ko Mrs. Rosario Cabales.
Iingon man. Diretso tayo. Diretso. Face of the night, ma'am, to Mr. P4 Gallo. So please receive the sash, the ampaw, certificate, and of course, a bouquet. Bayot laban. Hakot Awards si Kuya Mubin. Okay, si Ford. Ganun. Sakto yun kayo na. Sige, Victor. Vlog. Sir Ford, congrats! Okay, so our next song, Face of the Night, of course, female. So, ang istorya, kung isa nga, Face of the Night female karon is si Mr. Ruben Luengo. Face of the night, ano to? Face of the Night female. Face of the night female. Ako lang yung okay maging taon, pero isa lang na yun. So, akong na-judge sa akong judgment, akong i-judge si Juan, Miss Sheila May Lagar. So please receive the sash, bouquet, certificate, and of course the ampaw. Worth 1 million. Charing. So make sure no, ang both ano, face of the night, female and male. Hello. Picture, Ma'am Aline, Sir Timur, and Ma'am Sheila. Kayo tatlo. Picture kayo tatlo. Oo, merci. So, first next performer, pwede na mag-prepare. Sige, prepare na lang first next performer. And of course, katong mga nakadaog na award, alisa mo din sa tumangan. Ay, kapag dito. Okay, so picture Wow! Congratulations! Oy, Pin! Ako picture, Pin! Ako, grabe yung goddess of yung credit score. Kung ako din ko, kuya, mo picture niya kung amahan